Wala, grabiha, kalami sa mga pagkaon dali. Ang ganda ng area ng mga studio, Santorini vibes. Wow! Ganda ng area lang mga studio. Mira, Instagram po, no? Ganda ng interior design. Ayan na yung mga pagkain mga studio. Ano itong beef quesadilla. Wow! Ano itong Monte Cristo, chicken and waffle. Tawag naman ni shrimp appetizer. Salt and pepper calamari. Pork and belly and a Filipino spring roll. Mango shrimp salad summer. Penang fish curry. Ah, may pinang din pala sila. Beef burger. Wow! Kana burger. Seafood pasta. Spicy beef ribs. Mayroon din silang mga cakes mga studio. Ayan o. Wala, grabiha, kalami sa mga pagkaon dali. Simulan natin kainan mga studio. Grabe, ang ganda ng mga plating nila dito. Instagramable talaga. Pwede mong pang-post sa Facebook. Kaya wala daming mga taong pupunta dito. Tambay-tambay, pwedeng mag-work. Dito na nag-work ba? So, tara. Hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Sobrang lamig din dito mga studio. Daming aircon. So, tara. Mga na. Dito tayo sa burger una. So, ito yung beef burger nila. Wow. Kumain natin to. Ang sarap. Gusto ko ng burger na. Fry. Pumaris na price. Dito tayo sa Monte Cristo. Yan, tigim tayo konti nito. Dito muna tayo sa mga snacks ba? Maya na yung mga heavy mga studio. Lagyan natin ng syrup. Beef quesadilla. Sarap pa. Gusto ko yung mga pagkain na ito. Dito naman tayo sa waffle na mayroong chicken. Ano ba to, anak? Ganyan. Kain po. Ang sarap ng kombinasyon niya. Crispy yung chicken, tapos yung waffle, malambot ba? Dito naman tayo sa shrimp appetizer mga studio. Yan, mayroon siyang shrimp. Pwede tayo kumuha dito ng ano? Kuha tayo ng bread. Mutol na, noy. Yan.
Wow. Mm. Mm. Sarap. Meron din seafood pasta. Oh. Wow. Mm. Ah. Lamig yun. Tuloy kainan. Shrimp summer mango salad. Merong shrimp, merong salad. Mm. Parang dessert. Merong pepino, mango. Mm. Lamarita. Mm. Pinang fish curry. Tikman natin to. Rice. Sabaw. Parang may gata to. Mm. Mhm. Lamig ako na. Mm. Ito na, mayroong pork belly na mayroong spring rolls. Panalo dito mga studio sa Ilos Cafe. Ang sarap ng mga pagkain nila ma. Bukod dyan, maganda din yung area nila ma. Very aesthetic. Panalo yung interior design, ganda. Man natin to. Mm. Dito tayo sa beef ribs mga studio. Okay? Wow. Hmm.
Grabe yung studio. Masarap yung pagkain dito sa Ilos Cafe. Sobrang enjoy ako. Ang dami ko nakain ba. Sa cake, sina misis naman nakakain dyan. Mahilig sa mga dessert ba. Maraming salamat sa panood sa episode na to. God bless po. Cheers! Kain tayo ng dessert. Sa akin siya itong red velvet na cake. Sa akin naman yung cheesecake. Kain ka, Zik. Oh, Zik sa una. Yay! Dili ka siya, kami siya. Sakto rin yung tamis. Dalawa po daw ko. Bunahan sa silang strawberry. Milk. Sakto na po ng tamis. Dili, grabe ka tamis ka. Zik. Zik, oh. Yummy!